Maligayang pagdating sa pangdaigdigang ministeryong tape ni Brother William Marion Branham. Nagpapasuloy ba ang ministeryo ng isang tao pagkatapos ni kapatid na Branham? Sa aklat ni Josue, Kabanata, Kapitulo 1, Versikulo 2, sinabi ng Diyos, ang aking lingkod na si Moises ay patay na. Ngayon nga ay bumangon ka. Tumawid ka sa hordanda ito. Ikaw at ang buong bayang ito Pagkatapos sa mga versikulo 10 at 11, inuutos ni Josue sa lahat ng mga pinuno ng bayan na sa tatlong araw ay tatawid sila sa Jordan. Ang Diyos ay nagkaroon ng isang tao na programa kasama si Moses. Pagkatapos ni Moses ang isang tao na programa ay nagpatuloy kay Josue. Hindi binabago ng Diyos ang kanyang programa. Nakipag-usap siya sa isang tao upang pamunuan ang kanyang mga tao palabas ng Ehipto sa pamagitan ni Moses. At pagkatapos ni Moses, ang Diyos ay nagsalta lamang sa isang tao na isang propita. Si Joshua, ang Diyos ay hindi nakipag-usap sa isang grupo ng mga tao noon at ang Diyos hindi pa rin nagsasalita sa isang grupo sa mga lalaki ngayon. Isang tao lamang ang isang propita, isang bahagi ng limang bahagi ng ministeryo gaya ng binanggit sa Episo 4. Narito ang isang liham mula sa ating kapatid na si Joseph Branham sa Jeffersonville, Indiana. Minamahal na perpiktong pananampalatayang na nobya. Ang ating pananampalataya ay dumarating sa pamagitan ng pakikinig, ang pakikinig ng salita. Dumating ang salita sa propeta. Ang propeta ay, Nagkatawang tao ang salita. Aleluya. Ang sarita na kumikilo sa laman ng tao sa pamagitan ng pisikal na mga tanda, sa pamagitan ng material na mga tanda, sa pamagitan ng mga tanda sa kasulatan, ganap na ganap upang dalhin sa iyo ang isang perpektong pananampalataya para sa isang perpektong pagdagit. Ginagawa natin ang eksaktong sinasabi ng salita na dapat natin gawin sa pamagitan ng pakikinig sa tanging pinagtibay na tinig ng Diyos na nagsasalita at naghahayag ng kanyang salita sa pamagitan ng laman ng tao upang bigyan tayo ng perpektong pananampalataya. Mayroon kang ang iyong mga tainga ay bingi sa anuang bagay maliban kung ano ang sinasabi ng Espiritu. Kita mo, sa may tainga, na nakikinig, tingnan mo kung ano ang sinasabi ng Espiritu sa mga simbahan. Ang isa na mayroong post na nakikinig, na nakakakuha kung ano ang sinasabi ng Espiritu sa mga simbahan, kita mo? Tayo ang kanyang puok pakinigan na nakakaakit at naniniwala sa bawat salita. Kapag binigyan niya tayo ng mga utos, sabihin mo lang kung ano ang nasa mga tape. Ako ang tinig ng Diyos sa iyo. Tinatawag mo akong pastor at mabuti ang sinabi mo dahil ako nga. Dinadala namin ang mga ito. Ano mang ang kanyang sabihin, walang anino ng pagdududa kahit saan. Dire-diretso kaming maglakad. Ano man ang sabihin ng Panginoon sa pamagitan ng kanyang propita, walang sinuman sa mundo ang makakapagsalita sa atin tungkol dito tayo ay nagpapatuloy sa parihong paraan. Ngayon ay papasok ka na sa perpiktong pananampalataya, perpiktong kasakdala na hindi mabibigo. Ang pananampalatayang iyon ay hindi nabibigo. Meron na tayong perpiktong pananampalataya sa kanyang salita. Hindi natin tinitingnan ang ating sarili. Hindi kami natatakot sa anuman, tulad ni Job. Hindi kami natatakot na tumitingin sa malaking alon at lumulubog sa tubig tulad ni Peter. Tapos na ang mga araw nila. Ngayon ay tinitingnan natin ang perpektong salit na nanabubuhay at nananahan sa atin. Pumapasok kami sa material ng nobya. Pumapasok tayo sa mapag-agaw na kalagayan. Kapag tayo ay nananalangin, naniniwala tayo na natatanggap natin ang ating hinihingi, at ito ay makukuha natin ito ay ibibigay sa atin oras espasyo wala nang iba pang magbabago nito alam naming tapos na tapos na paano natin malalaman dahil hindi ito ang ating salita kundi ang kanyang salita na kanyang hinasalita at ibinibigay sa atin mayroon tayo kapangyarihan at perpektong pananampalataya na magsalita nito tulad ng ginagawa ni Jesus para sa kanyang sarili, kinikilala natin ang ating posisyon kung sino tayo. Ang tanging bagay na dapat nating gawin noon ay magkaroon ng pananampalataya sa kung ano tayo. Mananampalataya sa sinasabi ng salita, kung ano tayo. Pagkatapos ang salita ng Diyos ay dumarating sa atin at ipinipakikita sa kanyang sarili sapagkat kami ay isang mananampalataya at ang isang mananampalataya ay ang mananampalataya ng Diyos na kumikilos sa atin. At ngayon, tayo ay pinahiran ng gayong ding espiritu, mga pinahirang misayas, mga misayas sa huling araw upang liwanagin ang pagkabuhay na magmuli ni Jesus Kristo. Upang ipakita na siya ay hindi patay ngunit sa anyo ng esperto santo, siya ay nasa kanyang mga tao, gumagalaw sa gitna ng kanyang nobya na may pag-iibigan sa kanya, bumubuhos sa kanyang mismo, sila ay nagiging isa para sa hapuna ng kasal, at ang pariyong mga tanda na ay pinangako ng pariyong Diyos sa pariyong salita ay gumagawa ng kanyang pariyong mga pagpapakita. Wala na tayong magagawa kundi paniwalaan ito. At sa pamagitan ng paniniwala ito, ang sangkap na lumilika ng isang perpektong pananampalataya. Pakinggan mo ulit yan. Sa paniniwala na ito, ang sangkap na lumika ng perpektong pananampalataya. Mayroon bang hibla sa iyong katawan na nagdududa sa isang salita? Hindi. Naniwala ka ba sa bawat salita? Oo. Binigyan ka ba niya ng revelasyon ng mensaheng ito? Oo. Ang nobya lamang ba ang magkakaroon ng totoong apokalipsis? Oo. Alam mo ba ikaw ang kanyang nobya? Oo. Sinabi ba niya sa pamagitan ng paniniwala sa bawat salita ito ay magbibigay sa iyo ng perpektong pananampalataya? Oo. Tapos ikaw ang perpektong mananampalataya sa salitang nobya? O, oh, Panginoon, ihanda mo kami gaya ng dati habang nagtitipon kami ng linggo upang marinig ang iyong salita. Tulungan mo kaming hindi muling tingnan ang aming sarili, ngunit para lamang maniwala sa iyong salita na iyong sinabi para sa amin, nakita natin ang ikatlong hatak sa pagkilos at alam na ito ay nananahan sa atin. Kami ay dapat na nagsasalita at naniniwala sa iyong salita. Alam naming malapit ka na para sa iyong perpektong nasalitang nobya. Ano man ang aming kailangan, Ama, anumang kailangan namin, alam naming matatanggap namin ito sapagkat iyong salita na iyong sinasabi para sa amin, walang magagawa kundi maniwala lang. Namin Ama, ginagawa namin ngayon, hayaan mo kaming kumilos ayon sa iyong salita ipinagtatapat namin ang lahat ng aming mga kabiguan, kasalanan at pagsuway. Tingnan mo kami sa pamagitan ng dugo ng iyong anak, kung saan kami ay inaringganap sa pamagitan ng iyong biyaya at awa. Haya magkaroon ng pagbabago sa iyong nobya tulad ng dati. Naway ibuhos mo sa amin ang iyong banal na espiritu at ibigay sa amin ang lahat ng aming kailangan. Ang mga may sakit ay gagaling sa lahat ng mga paghihirap. Ang backslide ay babalik sa salita. Ang iyong nobya sa buong mundo ay makikita ang iyong ibinibigay na paraan para sa araw na ito at maniniwala. Kung wala kang, sino mang magdadala ng kamay sa iyo? Ipatong mo ang iyong mga kamay sa iyong sarili. Ikaw ay isang mananampalataya. Ikaw ay naging ang salita. Ikaw ay nagiging salita habang tinatanggap mo ang salita. Halika, Panginoong Isus, inihahanda ng iyong nobya ang sarili sa pamagitan ng paglalatag sa harapan ng iyong salita. Paghinog, nais naming palamutian at bihisan ng iyong salita. Halina't pahiran mo kami ng walang katulad nung linggo sa alas 12 ng tanghali, oras ng Jeffersonville, habang isang bahagi ng iyong nobya ay nagtitipon upang marinig ikaw na magsalita at hayag sa amin kung paano makukuha ang perfecto na pananampalataya. 63 08 e Brother Joseph Branham mga banal na kasulatan na dapat basahin bago maglingkod. San Marcos, Kapitulo 11, Versikulo 22 hanggang 26. San Marcos, Kapitulo 16, Versikulo 15 hanggang 18. San Juan, Kapitulo 14, Versikulo 12. San Juan, Kapitulo 15, Versikulo 7. Hebreo, Kapitulo 11, Versikulo 1. Hebreo, Kapitulo 4, Versikulo 14. Santiago, Kapitulo 5 versikulo 14 Unang Juan Kapitulo 3 versikulo 21 Ito ang nagtatapos sa sulat ng mga agila para sa Branham Tabernacle Pagpalain ka ng Diyos at Shalom www.brannhamtabernacle.org www.sbfellowship.info